Okay, magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol dito sa battery clamp. Naranasan nyo na ba yung sa tingin nyo mahirap siyang ipastart at akala nyo is yung palitin na yung battery? Minsan mga kaibigan, ang problema nito ay itong battery clamp. Ito, bumili ako ng dalawa. Itong isa, bali linlagay ko na siya, pinalitan ko na. Pero ang mukha niyan pag yung hindi siya yung pagpipi, kahit anong gawin yung pihit is hindi siya lose contact pa rin siya dahil dyan dito sa battery clamp na ito. Tingnan niyo ito. Yan. Hindi siya ma-focus ito. Itong simple na crack lang ito mga kaibigan. Kahit anong gawin yung pihit dyan sa nut nya is hindi pa rin siya didikit kasi may biyak na ito. Kaya payo ko lang sa inyo, pag kayo ay bibili ng battery clamp ng terminal nyo, is mas maganda yung klase na walang kanal dito. At ito yung bibilihin yung klase yung yan, bali solid talaga siya lahat, walang kanal para nang sa ganun pag nilagay nyo na siya sa battery is yung didikit talaga siya sa terminal ng battery. Yan lamang po, salamat.